So yun nakita nyo sa thumbnail. So i-share natin sa inyo ngayon kung paano mag-terminate na RJ45 na walang crimper. Let's go! Gagamitin natin ay gunting, syempre cutter, plier, at ating pantusok ng screwdriver na flat, then yung RJ45 natin. So syempre kailangan din natin ng cable na category 6 na depende sa brand kung anong brand ang gusto niyo dyan. So prepare na tayo, tabi muna natin ito. So anong gagawin natin, akat lang natin to, ingat lang na hindi maputol yung mga strand ng tanso sa loob. Tapos tanggalin natin yung pinaka patibay niya sa gitna. Yung cut 5 wala niyan, pero yung cut 6 meron. Yun yung nagsisilbing patibay niya para hindi maapektuhan yung mga conductor. So ang color coding pag RJ45 ay white orange, tandaan nyo guys. Tapos white, green, blue, then white, blue, green, and then white, brown. So ituid nyo muna para pumasok siya dun sa RJ45. So ganyan lang siya, kita nyo ba? Ayan. White, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown. So isukat nyo na tong RJ45 nyo, patihaya. Hindi siya pataw ba? Patihaya. Sukat na distansya na makapag-clip kayo dyan. Then cut nyo yung dulo pantay. Kailangan ng gunting. So pag nakat nyo na pantay na, kasi tayo na ipapasok na ito sa terminals. So yun, pag nakapasok na siya at nakasagad na siya sa dulo, pantay na yung dulo niya, that's the time na sundutin nyo na ito ng ng flat screw. Dahan-dahan lang, pag lumagitik na siya, nasagad na, yun na yun, sundutin nyo lang yan. Two, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. Nakikita nyo naman pantayan. So kailangan nakasagad dun sa
tanso yung dulo ng pinaka ipin ng RG45. So ganun lang. So okay na siya, meron ka ng RG45 kahit wala kang crimper po. So ganyan lang siya guys, pag wala kayong crimper, crimping tools, ganun lang gagawin nyo. Sundutin nyo lang yung dulo nyan, pinakadulo nyan, sasagad nyo para maayos yung dulo ng RG45. So ganun lang siya guys. I hope na may natutunan kayo dito para sa ating tutorial ng paano mag terminate ng RG45 na walang crimping tools.